Magandang araw, welcome po ulit dito sa Ron Motor Repair. Bali ito ang aking ginagawa ngayon. Share lang ito sa inyo mga sir. ADB 160. So ayan, meron siyang check engine. So ang issue nito mga boss, bali kakapareset ko lang ng yan, yung check engine na yan. Bali na i-reset ko na yan kanina. So ito bumalik lang siya ulit. Dahil meron na naman check engine. So ito nakita ko naman na kung saan yung problema niya. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung kanyang cause ng check engine niya. Dito, tingnan sa diagnostic tools. Kanina yung lumabas na check engine niya ay auto sensor. So in-erase lang natin yon, tapos okay na, nawala na yung check engine niya. Tapos nung ginamit niya, may ng konti, balik na naman siya ulit dito. Pagka ganung bumabalik po yung code, sabihin nun may problema. Kasi hindi siya mabura eh. May problema dun sa sinasabi niyang code. Ganun po yung ano nun. So ito, si-share ko lang para po maging aware kayo in case na magpagawa rin kayo para po maiwasan natin yung mga ganitong problema. Bali ito, nagpapalit lang daw siya ng gulong. Tapos lumabas na. Ito sa history, tingnan natin. Ayun siya, auto sensor pa rin siya. Ang auto sensor po nakakabit siya sa tambucho. So yun yung cause ng kanyang check engine. So ito sa ilalim. Yung PCX 160 sa itong ADB 160, nakakabit po sa tambucho yung kanyang auto sensor. Ito siya. Yan, nabunot siya. Ayun. Siya pala yung nagiging cause ng check engine. So maaaring nung nagpatanggal siya ng gulong, nagpakabit kasi siya ng gulong sa likod, nung tinanggal yung tambucho, siguro hindi masyadong naingatan, nahila itong sakit niya. So ito, nabunot ito dun sa mismong sakit eh. So yan oh. Kaya namin tinanggal na yung compartment para ano, dito kasi sa may bandang head yung ano niya, yung sakit niya, yung dugtungan. Ito siya nakalagay. Kaya kailangan tanggalin pa yung compartment. So yun po siya, banda doon. Tinanggal ko lang yung breather hose. So ito, nasikwat ko na siya. Bali nakalak lang naman siya eh. Gamitan nyo lang ng screw na manipis. So ito na siya, yung natanggalan ng socket. Dito nabunot yung wire niya. Ibig sabihin, nung pagtanggal siguro ng tambucho, nahulog siya o napuwersa. Kaya natanggal siya dito sa socket na to. Dito siya nakalagay. So ang problema lang natin mga boss, nasira na kasi yung pinaka-stopper niya. Ito, lumukot na. So pagka ganito, pag kinabit natin, baka ano, mabunot din siya. Pero susubukan natin siyang isalpak. Medyo maliit kasi, mahirap hanapin yung pwesto niya. So sobrang liit niya, hindi makita yung guide niya kung saan siya, ano eh, kinakapa ko na lang yung pwesto niya. So yun, pumasok na siya. Yun nga lang, hindi na siya ganun katibay kasi pag nahila to, pwedeng mabunot din. Hindi na siya naglalak. So dito tayo sa taas, bali kukunik ko na siya.
Bali yung wire niya kasi mga boss, saktong-sakto lang eh. Kaya ang hirap niyang ipasok dun sa socket. So yun yung mahirap dito sa ano, ADB 160 saka sa PCX. Yung connector nila ng auto sensor nasa loob. Dapat nilagay doon sa medyo malapit lang para pag nagkakalas ng tambucho, pwede siyang tanggalin o madali siyang dukutin para matanggal. So bali ito kakabit na lang, ang hirap pa rin niya. Nakatanggal na yung compartment. Malabas niya sa akin. Malabas niya. Kaya mabunod yun. Tanggal na. I-prem na. Dasog mo pa dito doon. Okay. Sige. Sige lang, tulak. Tanggal ulit sa. So ayun, natangkabit. Kaya lang, nabunot rin. So ayun, nabubunot talaga siya mga boss. So hindi pwede kasi sayang na yung paggawa natin dahil pag natagtag to, mabubunot na rin yung wire. So naghanap na lang ako ng ibang socket na kakasya dito. Nagbunot ako ng wire na ano, parehas niya. So ganun din, hindi siya saktong-sakto dun sa socket kasi iba yung size nito. Pero pasok naman siya dito sa kabila, sa kapares na socket. So pwede na to. Ayan o. Ayan, nabubunot rin siya, hindi rin siya naglalak. So ang gagawin ko na lang para humaba, ito na rin kakabit ko. Tapos pwede ko naman siyang talian na lang dito. Bagay ito na yung naiisip kong remedyo sa kanya. Para sigurado lang na hindi siya kakalas. So yun nga, dinugtong ko na lang siya dun sa sensor, sa auto sensor, yung galing sa tambucho. Yung pinagawa niya, tiga Bulacan pa? Hindi ko na siya pinutol, dinugtong ko na lang siya doon. Tagal ang tambucho, tapos mula ako na doon. Ituloy mo lang ano nga. So ito na siya. Mas madali na siya may kakabit ngayon. Kasi mas mahaba na, madali siyang ipasok. So ayan na siya. Pumasok na, tapos lagyan na lang siguro ito ng ano dito, tali, para siguradong hindi siya matanggal. Kaya kung ganito po yung mga motor nyo, pag magpapabaklas kayo ng tambucho o mga gulong sa likod, pakisabi nyo na po dun sa gagawa na ano, dahan-dahanin kasi may wire yung tambucho nya. Kasi yun, parang na ano yun eh, nabigla, nalaglag, nahila yung ano, persa yung wire nya. So parang hindi na po kayo abutan pa ng mga ganitong aberya. Bali hindi naman po kayo titirik, tatakbo naman to. Yun nga lang, pagkakatagalan nyo ng ginagamit, ang epekto nyan ano, may time na palyado. Kasi hindi niya matitrace yung ano eh, kung overgas o lean. Yung auto sensor po kasi yung nagbabato nun sa ano, ECU. Yun ang trabaho ng auto sensor. So ito, natalian na natin. Pwede na siya ibalik dito sa dati niyang pwesto. So naisakit na ulit. So yun, simple lang naman, kaya lang ano, mabukasin lang. Tanggal ka pa ng compartment para lang doon. So kung nila ano lang sana nila yung lagay ng socket nito, nilapit-lapit, mas madali sana tanggalin.
So after nyan, ito na, magdadiagnose na tayo. Kasi ayan, makita nyo, na-fix na natin pero meron pa rin siyang check engine. So gagamitan na ulit natin ng diagnostic tools para ma-reset yung ECU. So sa mga susunod na video ko siguro gagawa ako nung ano naman, pang reset nito ng manual. Kasi ang na-upload ko pa lang na manual reset yung sa 4 pin eh. Sa 6 pin wala pa ako nagagawa. So dito papasok lang tayo sa PCX. So same lang naman sila ng ano PCX. Wala kasing ADB dito sa ano diagnostic tools. PCX ang nakalagay. So diretso na tayo dun sa ano reset ng ano ECU. Tapos hihintayin lang natin. So ayan, okay na, na-reset na siya. Siyempre mawawala na rin siya dun sa panel. So ayan, wala na yung check engine. Tapos punta tayo sa monitoring, pas paanda rin natin. So ito, okay na siya. So yung minor po ng 160, medyo mataas talaga siya. Talagang yun po ang idle niya. Nasa 19, 18, 17, 18, 19. Doon naglalaro yung kanyang RPM. Normal po yun. So yan, okay na siya. Swabe na. So ito, binalik na lang namin yung mga parts niya. Sa magtatanong po pala nung shop namin, Camarin Caloocan North po, malapit lang sa may City Hall. Lalagay ko na lang po sa description yung ano, link ng FB page namin. So ito na siya, tinesting na rin, hindi na bumalik, ibig sabihin na fix na talaga yung problema niya. So ayan, wala na yung check engine niya. So hanggang dito na lang po, maraming salamat sa inyong panonood.